Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag pigatyo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio 1. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumalan nga sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kada ito di pagkahim niya ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag iti ng bagabigat, na yung bagal daw, na yung bagaoras, kada kaya sa apada. Papagayam, pakishare yun di programa tayo. Nga, programa tayo nga di Manong Nemi, pakishare. Kaya padaanan yung papagayam. Tayo magkasalitaan ni la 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 la. Suka din ito eh. Yan. Ni Leonora. Ayan, pagkasalitaan ni Leonora. Nga napuluan iti Dick Cousins. Dagiti kano agkakasinsin. Sino dagiti agkakasinsin? Padaanan niyo papagayam. Pag-share. Sagudahin nga iti surat ni Leonora. Dear Manong Nemi, agpapanawen Manong Nemi, dagiti imay nagipamunpun, iti pa nakaitabon ti bangkay ni Papang. Nakaladladingit Manong Nemi. Kaslasan ko pulos, nga ninamnama kasto iti mapasamak. Panagsasaruno nga panakapukaw ko, dagiti patpateg ko, ken mangipatpateg kanyak. Agmay sakon, dito balay Manong Nemi. Nagpakada itayan, digiti dua kakabsat ko, agraman asawa, ken anak da, ngay may nakipagladingit, ken nakipabunpun. Digiti dua kakabsat ko, Manong Nemi, nga naikamang iti probinsya ti Quezon, ken sadyay Tarlac. Ang kanigadan da lang timay, taadayo Manong Nemi tinakaikamangan da. Kat siya akong tinabati ditoy. Siya idin tinabati, itisidong dapapang kini mamang. Imo na Manong Nemi apimusay ni mamang iti sakit. At da idin asawa, di kiti tuwa kamsat ko. Kat kalpasan lang ti nga tawen. Si Maruno Manong Nemi ni Papang. Nabayagan, nga pinanawan dak, digri kapsat ko, sipod da, nag-asawa da. Sa pinanawan dak pa yan Manong Nemi, digiti dua, nga kasinsin ko. Nga kaskamla, agkakapsat, kaskamla, best friends, nga kakasinsin. Nagkakaskulaan kami, iti elementarya, kada
Sino? Ni Cousin Hazel, kasama tayong kini Karen. Huwag manong name. Graduar kami sa elementarya kada Hazel kani Karen, ni Hazel iti top 1. Idinto ta ni Karen ti top 2. Idinto ta siyak manong name. Pasang awa. 75 lang ti grades ko. General grades. Kada kami nga kakasinsin, manong nemi siyak ti kabubuan ka no. Tsaka mo, no apay. Kahit kumit nga saksik, ti panunod ko, di ka tinaskin nga inak, i-memorize nga na model, ti utek ko. Kastamat manen, manong nemi, edi agbasa kam ti high school, pasang awa. Edi graduar kami ti high school manong. Ni Hazel ti valedictorian, idinto ta ni Karen, iti salutatorian. Katsyak, pasang awa manen. Iti kadamin ti college, manong nemi, gabata, sambit nga makuna nga nasyan ti panagbiag mi. Dapapaki ni mama, hata pa kidi nga napagtuloy ng pinagbasa da manong June kinimanang nga LV. Karigat mi idi manong nemi. Tao madidi ti permanente nga trabaho ni papang. Kastawat ten kini mamang. Kinapudno na mangnamnama kami kadagiti nasingit nga kabagyan mi nga da ita Amerika. Isong hindi ag-college kami manong nemi, kinasarita na kami ni Uncle Dencio. Di Uncle mi nga bakla nga adalita Amerika manong. Kinasarita na kami nga talo. No kaya't mi tagbasa iti college. Buwan ko na adagos siyempre de Hazel kani Karen. Sika nga raw. Uncle? Tilam na magik no siya sino sika nga raw. Eleonora. Uncle. Model ti ulok eh. Ay. Di mo kadi amo nagdesisyon ko. Ngayon ko ka na kayo nga kakasinsin. Ha? No, sinot makaraduan ka na kayo di college. Isot petisyon na kalayan dito Amerika. Di mo kadi kahit di makauman dito Amerika. Ha? Leonora? Kahit ko, Angel. Pagkat din na saan. Nagpasa kang harot di college. Kan masapul nga agturpos ka. Aglalayin ka. Tapos makaumay ka dito Amerika. Nagbasa kang harot di college. Manong name ngem ti makadakas. Talaga nga saan ko maiulo. Naibarkada akit di manong. Agbabarkada kami, kaya tinawagan na kami di cousins. Tano kasta mapangka magbasa, manong nemi, agkukuyog kami. Kas kamla triplets, manong nemi. Uwain, ni Uncle Dencio kat kapsat, dedi mamang. Irinto, tatiya ama ni Cousin Hazel, ken ti ama ni Karen, Cousin Karen, ket isumat ti kapsat ni Uncle Dencio. Siyak laeng manong nemi ti kapsat nga ina ni Uncle. Idinto ta kapsat nga ama ti kapsat ni Uncle Dencio. Kadigitay dua kasinsin ko. Ni Uncle Dencio lang manong nemi tinakapan ti Amerika. Kapata nasapamat nga nag-aasawa. Digiti naganak kada kami nga kapsat na. Iso nga kunana digiti tulangin ka anakak iti pitisyonak. Tapno di kasta kita napimitas. Iso nga dito ti kondisyon manong nemi Uncle Dencio. Agraduar kam kano ti college, da kam nga kakasinsin nga talo, taalain na kam to, iti Amerika. Ngayon na kasta nga kukuyog kami manong nemi, sumure ka lang tumuna klasik, mampay saan kam nga papada ti time. Sakto met lang rumwar. Kat gabota, napas nagti panagbasa, iti duwa kasinsin ko, kat siyak, jak bayulo, nakasara kak ti barkadak manong nemi nga padak kung saan na may pasnag ti panagbasa na. Panagapagungungtan kanyak, idi dapapaki ni mama na narunagin Uncle Dencio manong. Nalpas kumit ka di ti first year ken second year
Ngayon di para terjirak kuman sayang lang ko rin na Uncle Densyo. Saan na kun nga sinuportaran pa eh. Intultuloy ko din nakibarakada. Nasusurok manong name iti uminom, nasusurok tag sigarilyo, saan kumatkid nga nasusur at tinagsyabo. Irento, taimpas nag da Hazel kani Karen. Di pa nagbasa da iti college. Aging ka nga nagturpusdan. Aging ka manong naming agpakpakado dan kanya. Oh, anong ardan kasin? Mabati ka dito Pilipinas. Tayo kami sa Amerika. At na nakasagana nga trabaho nga pagkasirkan ni Uncle Densyo ka na kami. Kinuna ni Hazel. Ako mga aramid ko. Si kanto namin kasin. Ay, apo. Adala nga ro din tumulong nga kabagyan tayo. Dimpay lang kami na impasnek. Andiyan nga mabaling ko. Katkas utak ko. Dagbati nga nga dito Pilipinas. Nangartubram dito eh. Anyan tot basak bayam. Oo, maraming ko. Makastuyak, di kastuyak. Nagturong nga root ba nung name hindi kitua kasinsin ko sa Jaya Amerika. Nadya ko na bibiyangan pa, no natapas pasama kin kadakwada. Isuda man lagi dito tumawag kanya ka. Nga tumawag da, kumusta kang kasin? Kastoy, si Bibihag. Ay na, sikat na nagbaling ang subuong ti ulo da uncle kay ni auntie. Imbes ko mga ni Kasin John, teso lalaki. Yung sikat tinagbaling ng buong ti ulo da. Bimababayang kakasin nga managbarkada. Kanya nga rin sa ito ti kayat ko. Kunak madlatan na. Ay, sayang ka. Da kami dito eh. Ay, nagpindas nagmayat at tsansa ko na. Mahapariner, agar-aram ka na kami. Negosyante. Apos tadakab lang dito, yan. Adakab lang ako dito American. Sa nabindas pati biyag, nagbaling nga asawa mi. Oh, dakam to ti kababaknangan kasin. Babati kan tulitan, piman, ngagpalpalama. Naging kama nun nemi. Napimusay ni mama. Siya kidi manunemi ti pagpabasulin ni papa no apay pimusay ni mama. Gapo ano ti panagsaksakit tinakam na kaniyak tadyak maisuro. Ado kano di kiti pakaibabay na handa nga naganak kaniya. Iso nga kimaro di sakit na. Kinagurguranak ni papa. Nadamat na kiti kundawi manong nemi nga mabaot, masipat, matungpanak, mapungot nak ni papa. Tapno laing ka no may suro ah. Yung tsaha mo, takas ladad nga nagrebelte ti bagik, tiriknak manong nemi. Ide, pinanawan da kon, dagiti tuwa kasinsin ko. Kasla narakraken ti di kasins nga awag da kadakan. Ay nga nagsakit mi ti papa. Naidalit. Aging nga pinanawan ako. Saan nga nagbakasyon na Uncle Densyo manong name? Saan nagbakasyon na Uncle Densyo idi matay ni mama? Imi di matay ni papa nangipawitlatan manong name ti para gastos. Kaya nung wala nagigit kasinsin ko manong name saan dan ng imay tabisi da kano. Agraman da kiti asawa da. At da kanon sagtataludang anak. Kasla iti kalman laing manong talun anak da. Kaya manong matintawin ko. Sa anak pa yung nadaan ti boyfriend. Kasla bilang ko latang nga boyfriend ko na iti lalaki nga barkadak manong. Tamakbayan naklata. Matakawan naklata ti kiss. Ay nga manong naming. Kanilayangan antidina tinabati dito balay. Kadagiti imay nakipamunpun ka na nga si kaso ka na kitay nang nanganan kita imayan nakipamunpun. Ay, Leonora, nanti, ito ka bala pagpagunyan. Ito nakikaskaso. Anya pang panunutem. Maglagip ko lang tinapalabasan di.
Ay, aglaglagip ka tinapalabas. Balagip mo, idiubing kay palang, kada kiti kasinsin mo. Dayawin mo initi kinasingid yung atalo. Da Hazel, Karen kasi ka. Uti ka lang tayo di ata, nangarod. Samad kabubuan ka dakwada. Ni matanti. Kaya talaga, met. At the honor na kiti duwa nga kasinsin mo. Iti handa kiti high school, ni Hazel, ti valedictorian, kit ni Karen ti salutatorian, han? Iti handa kayo ti college, nakarkaron. Tas sabali mo tin tinasurutan, imbes ka na kiti kasinsin mo, ti barakadaem, maalyan ka kumatilaing da, ng Muhammad. Ni ka barakada ka mati sabali. Linikli ka mati kiti kasinsin mo. Ita, adadan sa di Amerika, napintasan di biyagda, kitsi ka ngay. Ita, susabo. Ada ka rito yung may mesa. Kit na anda na asawa di kiti kasinsin mo, kitsi ka, umpay boyfriend mo. Uwano adot boyfriend mo, tapag susublatan na ka di kiti barakadam. Auntie, kastat sa di kita tatao ka, di kiti marites. Gapo ka doon ta, kaaduan sa nga barkadam kit lalaki. Pag sisinublatan na kakano nga tagikuan, di kiti lalaki, barkadam, nakasta nga mabartek kayo. Auntie, virgin ang pailang. Pag kunaam, numatay kan ti bartek, sagidan na ka di kiti barkadam nga lalaki, mabartek dawaten, mapupot ang bay. Kasi pamati na kita tao, kito na ta. Ako matiyaw among nga boyfriend mo. Iso nga kunanda, boyfriend mo kano amin di kiti lalaki a barkadam. At adu nga lalaki di barkadam, ngayon di kiti babae nga padahan. Ay sus, Leonora, awanan ti kadom ditoy, panawanan tapnog balbaliw ka. Nabati kan. Adayon ti ayan di kiti kasinsid mo. Tas ano pa itag panagbiag mo nga ita, kada may sakan. Biyagan na ka, di kiti barkadam. Sige, hindi. Nagyaman na. Nalawan, inakod. Awanan tinas ka ng masikaso dito. Wala ita nalpasin na wakasin. Nalpasin ti Dabon. Pag may masaka dito, inakod din. Sige, hindi. Manong Nemi, ita lang nga amok kastagan ti pamati ni tao. Ang pagsusublatan dak di lalaki abarkada. Virgin pa lang anong. Mabaling ko panagnek. Paging panagnek akaron. Naging nga nag-ring ti cellphone ko Manong Nemi na Uncle Densyo to tawag. Hello, Uncle. Kumusta kan? Uncle, gastoy, nakapanawon na kita may nakipamunpon. Nagmay masakon dito balay. Naniday, atek may sa. Uncle, kumusta kayo mo ten? Nagtutuloy akla tabakla. Nagtutuloy ba't lahat ang darling mo? Hanga bala. Baglagayam, di ato darling ko, dapat kwarta. Kitsi ka ngay. Di kiti barkada, mga lalaki, so darling mo. Pati ka din si Uncle. Kit mamati ka. Mom, Leonora, takil, ti may itad nga, pakai sagmakam, ti ara. Uncle, tapno may kadet nga pamati di kiti tataw. Idjakon ti barkada. Ay, hindi ko mapailang nga. Ita pa lang ang mga kuking gana ita. Nga idjamon ti barkada. Kaya hindi ko mapailang idjam. Kaya basmut na nagbasa. Di ada ka kuma ito Amerika ita. Nga kadwam. Akas ka rin dito akasinsin mo. The Hazel kini Karen. Nalado ka din di pa nagbalbali ko, Uncle. Naladawan. Tasabon nga mabalabaliwan ti biyag mo. Hanggang sa bagay, no talagang kayat mong nagbalbaliw, kasano nga parang balbaliw ti kayat mo? Idyak nga ro din di barkada. Anang nga ro din trabaho em.
Ang matinturpos mo. No sumrek ka di trabaho, nga trabaho. Ang gayam. Manot na sobra ang abuloy. And the basit, Uncle. Mano. Nakurang 10,000. Usarek, dito pagbiag ko. Naging ka nga may boss. Kapangalam to pati pagbiag mo na may boss data. Hanggang ka. Awang ka di Apolos ti paglaingam. Amumad lang ka di tagkwenta. Ni Uncle Met, kada mo Nalaing ka di mathematics, sa arithmetic, plus 1 plus 1, kada subtraction, adi multiplication. Ano sarbi ti computer dito, ano sarbi ti calculator di cellphone, Uncle. So bagay. Kaya't mo, kas pa nagbalbali mo, ikang nga di po unam, tagnegosyo ka. Ano nga negosyo, Uncle? Dito nga ron, taon pulos amom, saludsudin pa ilang kanya, ano nga negosyo. At panunod ka, ano nga negosyo ti kahit mo, ganyan ka, kabailam. Ay, amo ko na, Uncle. Ana, iba mo. Magipasday kak iti sari-sari store ko. Nagbasi, no sari-sari store lang, ardang. Uncle man, nagnegosyo ka man lang, sari-sari store pa lang. Alangan mo't nga, grocery, mini grocery. Ikang katipunan, maudi na ito nga tulong ko ka. No talagang mayawang ka, ken pulos nga saan ka nga maisuro, awantot maramit kon. Kasaridag to, ni Mang Dalmas, karpintero, tas yakton na makisarita keng kuwana, takam doon nagtulag, noan niya ti plano, may isariping di balayo, ti mini grocery. Pagwaratam namin ta panunot mo. Sige, Uncle. Ma-imagine ko, Uncle. Kaya Uncle. Negosyo ak mini grocery, Uncle. Siya kami, Uncle. Siya ti manager, siya ti cashier, siya pati, hanggang marigatan, tilang pakarigatan, dagatay, ag-fill up, kadagadi mo bakansyan. Bayam, tamang ibaunak to dita. Ito yung may mang-guide kang ka, mang-suro kang ganuan niya't pamayam. Aya? Unangkel. Kent, kasi nung nga rin ti panangilakad iti lisensya. Dito nga rin tawan ti amom. Ba? Tamang ibaunak to dita. Ti mang-isuro kang ka. Kasi na ikanak, barungan nama manong nemi. Dito siguro ntiyo mo na, nga rason ka pangrugyan nga malikdikak ti barkadak, babayan ti kasto nga aramidak ko na. Naangay nga dagos manong nemi, ti panaka-construct, panakapasdek, ti mini grocery. Buwan manong, adamat imbaon ni Uncle, nga umay manggagayad kanya, nga the experience nan, may panggap ti kasto nga negosyo. No kasano tag-inventory, no kasano iti mga pwesto, kadag iti goods, kadag iti racks. Yung susuro nagpay, manong nemi, no kasano iti operate, iti accounting machine, iti adan manong nemi, aging nakakontak kami manong nemi, iti mang supply, kanya kadag iti groceries, kada dumapay. Manong nemi, update, papa-update ni Uncle, noon niya pagdudurasan ng ti amin. Pag-video call no kan, manong nemi, katadak no kan, iti malmalpasin nga pasdik iti mini grocery. Hindi ta sumangpeten di iti supplies, manong nemi, hindi ta maipweston di ito'y kadag iti rack, nga rumbing ngayanda, hindi ta may kanan di tag, uno presyo tutunggal maysa. Hindi ta maangayan manong nemi, ti panaka-bless, ti mini grocery. Hindi ta maangayan manong nemi, iti panakairugina, opening na.
Adadwa nga lalaki manong nemi nga kakadwak nga kaanakak. Lalaki ti inalak manong nemi nga kaanakak. Ta iso nga katulong ko nga saan nga dati agbunag agipwesto man no sombra umayan ti mang supply ka na kami dito yung matin manong nemi nga tumulong da agurnos ka nagbunag aganak mo ti counter tadi kito umay agatang manong mga alada nga rin tayo pagkabilan dan kito sa kargahan ito no Juan umay dan kanyak ti counter kinak-depression na alis to lang manong nakalalis to Juan tatagamantag na tak ko na magparang matasigod numano saan to mayad damat resibo dito bayadam kayak man tagsupli nalingak man manong namin agsupli numan pa'y bubuak di ka di academic kada duma numanin umayin daksing ngaen manong namin di ka di barakadak nimsang ko idang ingkaskaso nagbalin akong nga snap kadakwada. No at dari kiti kong daw, manon nemi, dumawad na. Mapandalat tamat agalat ti arak. Tatulat ka rin dito, ma'am. Ha? Yun na. Oras ang ganun magibarkada. Basta supply na kang ti arak. Uy. Supay dito nga pakapukawak. Pakamabukak. Manumit lang dumay kami. Talaga di mo kan kahit makitipon ni barkada. Awanin, saan kaya makita yung data business ko. Baka madamdama, madamag yung lang ng gasawa. Sino kada kami? Barkada nga lalaki. Siya? Apay ko mga siya. Gabot na siya, edit na kauna kayo ka. Ano tako na? Oy, Rafi, virgin ak lang. No nararakop dak manunong bispisito dak. Okay lang. Ngayon nung naipayo ko kinababae ka na kayo, never. Taore ka sa bartek ko, imposible kang tsak maputan. Napindas idin di ba nagadnayas manunemi ti business ko kaputa. I love my work. Iba't patig ko tinegosyo man. At dinamag tinapintas nga pa naka-operar na. Mat problema manunemi ka didwa ka nakakalaki nga kadwa. Wait mano. Laging ka manunemi nga kuna kanyak ni Andy. May sakadi kita ka naka. Andy? Mat langin na kita mang supply ka na tayo na ibus na ito yung nagarang nga tal gilako tayo. Orahan mo na ta baka na delay na lang. Mangkontak kan ti sa bali anti. Kasano? Dito yun kontakin. Cellphone number? Ahente reto Ahente. Supplier. Anat na ka na? Anda na ka na tani. Rolando. Unolando. Sige, tawag nga rin. Yes. Hello, sir. Ni Leonora ito Taki ko iti Leonora's mini grocery. Supplier kay kano ka na iti items kawang ka na kami. Masapul gitan. Masapul mi kuman Ang pag-isuho na. Asi di kag ditayan nyo. Ito pwede ginisaan ko ka nang distribute. Di tangaro din pag-ibagsakan. Imay nga rod manong nemi tagnagan ti Lando o Rolando. Hindi makitak manong nemi. Wow. Ay, Leonora. Sika ka din Sir Lando? Sana ako agad ti Lando. Ay, Sir Lando. Kagangayak lang nga driver. Ahente. So na lang tawang kadwa ka gidisaga. Awan dito big mo. Ada. Ibagtulatan. Ibagtulatan no manung items kan kanyam digiti dan skin nga bayadan ba niya. Alawin la. Ibababam ti presyo atap no dumasit magadan siya. Sure. Si Kapay.
Kasla italay nga mariknak manong name ito isang sangyan nga padagpitik ti puso. Huwin, di matente ng rugyan ti panagsinangid mi kinilando. Kada di kong daway manong name nga umay, paklosan pala ta grocery. Tapay, awan mo naggatang nga na itong aldaw ang gani. Huwin, masinder ko basto aldaw ba sila di umay. Masirampay lang. Tapay ngamin, dagasing nga, nagkuyog ta. Kasabolo mo te, parag-relax mo. Ay, yung papanantang rod, nantakin ka, o sakto di makamo. Sige. Nakarubatag to no, dumagas ka. Kasalitak na gidua ka, saan na palang subrek nga rin itangal daw. Saan na palang agdukat. Nakakutse manong nemi ni Lando. Dapat kayang kutse, binulot ko. Alangan met, nga delivery truck latan di maneho. Nagpagwapo ako met Gwapo ka lang din. Gwapo pa lugad mo. Bulod ko lang dito eh. Come on, let's go. Awan pagdanagam ta, adan nakasaga ng kasapulan ta. Papananta ngamin. Huwag gayaw. Nadawalin tugot mo pagdigos mo. Hindi iti beach. Nabayagin ng Jack nakapan di beach eh. Mapapagawad lang. Kadok na gini barkadak. Nalaing ka kanong makibarkada iti ah. Balog ka iso na sa mga ni pasnek tinagbasa. Let's go. Manong nemim bilang kuredi nga kararagsakan nga aldaw iti biyak ko. Mahilig kang matigas to nga lang ay sungarod nga nakaibarkada. Ngam sa balita. Nangaroon na kasta nagkibin kami kinilando. Ngayag pagdapag na iti kadaratan. Nga nakatupisak ba nung nemi nakaswimming trunk mat isuna. Nga ta kami tikit-kitahan man nung nemi di kiti malabsan mi nga padami nga picnickers. Nang tumapog kami titanom magsinsinayo kami. Kadad na nagidi kong dahoy man nung nemi nga no makamatan na arakupan na. I love you, Leonora. Lanto, ha? Pag lagi din tinamamuka. Diyak pinapatasan tinagayan. Gabot at nga napatpatig kang katibarkadam. Una ti panagadal mo. Ngamin din ang aram kanya gidi. Ano yan? Awan tinangaram ka karig ti barkadam? Awan, mas abarkada lang. Sa sino kong mga uminti lalaki kang mayat kanyak. Bubuak iti eskwela. Natangkin ti ulok. Gabot na barkada lang tayan ko. Ngimita nga ron. Ita, nasingpet akon. Ako mo ti maoray ko may mangpasyar kanya. Katsiyak. So nga rin inawis ka. And I love you. Lando. Sana ka may karikan ka. Ano kung matsa mo pa kay kariyang kanya? Ulumsak ka sa tartang. Danagim tiwagim, makadikan to na gana. Mamit ubingag pa eh. So nga ron, sakbay ka malado ti amin. Di mo kadikayat ti madahan ti anak. Ha? Lando. Aging gaman nung nemi. Nakaslasan ko na pupuutan di kinalisto di kinipasama. Ngayon din na itang beach resort kat ada hotel na kat nag-check-in kami. Dito'y ko nga naipaay man nung nemi di amin ko kinilando. Nga dito'y kumat nga napaneknekan man nung nemi nga talagang virginak. Kuna kanya nga rod ni Lando. Saan ko ekspektari na virgin ka, Leonora? Kasano nga tsak ko mga virgin kat sikamat pa ilang di boyfriend ko ha? Sikamay lang pala si Murotak dito eh. Di na kakinundawayan na iti barkadang malalaki. Kadwa na kasta mapaspasama.
Nga di pa bakit makibarkada ka na, kada iti lalaki, giinom da, mabarbartek da. Saan da ka ginundawayan? Mapacheck. Nga dari ginugundaway nga arakupandak, agkandak. Dadyamat lang. Ta imposible saan ko mapuutan. Ori ka sa nung bartek ko. Kaputa na parik na ka, virgin ka. Ano damanin nga love ka. I love you, Leonora, at di ka babawi. Arig na manong nami agliblibin kami kinilando. Ada datiragsak ko manong nami kaputa. Siyempre, ada nipatpateg ko, ada mangipatpateg kanya. Ato nagbaling inspirasyon ko, tapos bigasta kadadang may pasnik ko, na-operatan manong nami tinegosyo. Kadno kasta nga tumawag video call Uncle Dencio, makita naman ang nemi, iti ka adu no ka di tao ng may groceria, iti ka adu man ang nemi di kitiga, kaslasan nga may ibusan nga nakapwesto ka di kiti rock. Maragragsakan diluteg ko. At ako na, di talaga yung ti aydan tikasat mo, negosyo di na Pilipinas. Sige, hanto agbalin nga mini grocery. Ha? Kinunana ka niya. Aging ka nagsikukak manong. Imagak na ito'y kinilando. Lando. Ikasar na kon. Masikugak. Anda na nakta. Kani. Kawin. Sige. Nagsumliyak to after 1 week. Dahil nagpakamuhan na kiti parents ko. Kasi nung karti, agpara nga parents mo nito eh. Naduman dito ka bagyak dito ha. Alis na mga yam. Sige. Nagsumli ka after a week. Yung kalpasan di makalawas mano. O mati landong ang agsubli. Bulan, tawagak, unattended. Diyan kung makontak pa ni Lando manong. Kaya magtakilin ti tiyan ko. Oh my God. Hindi na ito yun. Naging gaman ng naming na nakontak ko ni Suna. Lando, talo nga bulanan. Saan ka man lang sublin? Nagtakilan ti tiyan ko. Upat nga bulan na tisigog ko. Ang di mapayan. I'm sorry, Leonora. Nalpasan ti amin ka na ta. Kasano ko mga kasarkat? Kasano ko mga kasarkat si asawa? Niya? Tikas to nga edad ko. Hindi ka mamuta. Apit mo mga pa-asawa? Kapit di mo yung baga. Nasagang ka di pala yung baga. Kailangan pa dada asawa nan. Apit nga rin ka. Iniramit mo kanyak tikas to. Tanga ka ngamin eh. Bubo ka nga talaga. Apit nga basta natin namati ka nga talagang ipatpatig ka. Sa bagay, impatig ka man. Ang saan ka nga maikasar? Gabat na si asawa. Ayop ka. Kinundawayam ti. Ginundawayak ti kinabubom. Saan nga ginuhan ko ginundawayan ti kinarukop mo kim kinabubom? Ayop ka. Pagbabawyam to ti kasto ginaramit mo kanya. Okay, nisot pa mandim. Okay. Pero siguro hindi mauding pa nagsalita tayo. Bye. Hayop ka. Sabi ko ba't nabakarma ka? At naamuhan manong name ni Uncle Dencio. Ay, talagang tanga ka, bobo ka, ardang ka. Sabi ka, di mo inimbestigan, ina mo na niya ti kasi na siya sinod, at nga Dencio, sakbay, impay mo kumatibagim keng kuana. Hanggang na siya sayat mo't ta nagbuntis ka kasta. Ngayon din nagbuntis ka kumaidi, anda pa ila barkada. Imbaga, tamom no siya sinod, amana. Magkasano nga rin, hindi nakibarbarkada ka, kit nagsikog ka. Nga di mo amo, no siya sinod, amana ka na kiti lalaki nga barkada. Uncle,
Nga bitikas na nga gasat mo, kinamalas mo, kapot kinabobom. Sabay kumata sa angaret at pakadadaelan ti dapindas ita nga negosyo. Amo ko mangitulok, si Leonora. Ba nyo, Angel? Ibilang ko nga swertek na ito eh. Ni Apo Diyos tinangtad kanya kiti anak ko. Gusto mo pagdanagan nyo, Angel? Kargahe, inawit, ipas nga ko ti anak ko. Kat taripatwag to na imbag. No anyaman di kiti nakapaayan nyo kanyak. Tinto apo ko yung kanyak, Angel. Tiya, maipanangkel. Mangidaydayaw to kanyak. Dahil tating karik itibagik manong nemi. Saan ko nga bilang ang ginataksang kasat iti panang sikug kanyak ni Lando nga ti amok ken mamatik kat saan nakabaybayan. Kinabubok namin nga agpeso api nga jak nagdamag keng kuana api nga jak inimbestigar dato nga lalaki no ada asawa na nung sa awampay. Basta medlatan intayak manong nemi. Nangala akong tikaduwak manong nemi dito counter. Tamarigatan na ako, nangro na nangaroden iti kabulana ako, ngagpas ngay. At no kasta mo pa nagpa-check up manong nemi, anda kasukat ko dito counter. Imadon na kiti empleyadok manong nemi, kaputa at an extension ti grocery. Impas nga ko manong nemi, di may sanulong po nga babaeng anak ko. Ni Angel. Adamat na antidina, manon nemi, nga may mga asikaso kanya. So, ti may sa kakagurunahan nga magtutulong kanyak, manon nemi. Kaya di pa ng tag-ibig, kaya pa ng talipato kini Angel. Nagtultuloy madlata, manon nemi, ito yung operasyon, ti groceria. Nagbalimad ka na pudno kanyak, dagiti empleyado, manon nemi, gabuta, siyempre, napintas mo, iti parang pasweldo kadakwala. Edi awagan na, nagiti duwang kasinsin ko. Oh, Leonora kasin, kumusta? Kasto kasin? Naragsakak. Naragsakak? Naragsakak, kabuta, akong problema na ito yung negosyo. Nga, imbastek ko, okay na okay. Napayada ko na ito ni Uncle nga punak. Kaya na adar ornong kayo di bangko. Pindas na operasyon na. Ito kayo di paglaingak ag negosyo. Ngayon, nagbaling ka lang tamad na bubo. Tanaga nagkaabalasang. Ay, kasi na ya. Tikat talaga pa nakaidumdumam ka na kami. Kakabali kasin. Dahil ito tiniulit agasat ko. Saan nga nakapagturpos, saan nga nagkantigundaway nga makadanon dito Amerika, naganak kabalasang, yung mga bali, naragsaka. Apa ko mga naragsaka? Gabutad na nanak ko. Uwan naman awan asawam. Nga bali, awan ti problema ng asawa. Di ba? Napimpinas ti kastoy, bali nga single mom. Tilang anak ko ti problema, nukas pagarigan, tas ang guntong nga maisuro. No, ada asawak nga eh. Di, ang mga kid no, saksak tanak. Kat dakay nga na, ti pamilya yo, kumasta man na anak mo? Kasi na Hazel. Okay, ako problema. Kastan tumatibag ni Karen manong naming awang kanot problema da. Siya kanulat dati maud-udi. Kabuta siyempre, sana ka nakapagturpus, sana ka nakadanon sa di Amerika, naganakag abalasang, iso na lang ta, siyempre, adapukod ko ang negosyo. Adumat idi manong name iti simublat nga nagduyos kanyak ngipsan ko idang ng kaskaso awan sa baling nga naramid ko na dinag-concentrate iti panangasikasok iti negosyo agrama mateng kini Angel. Kahit ko nga dumakkel nga nasiyat ni Angel manong adadang impang ko ti amin na panawin ko kenkuana. Nagro na manong name di sumreke iti nursery, kinder,
elementary. Nakaragsaga ko manong api ko na. Kasupadig tanak ko. No idikit bubuak. Nganti anak ko. Apo. Isot kalilangan. Kanakuha iti klase da nakabibibo. Nakapampanagkelak manong name. Ore gayam no awan laing mong ina. No ti anak mo kat nakalalaing. Kasla nalaing kamata na ta. Imalaan na ko mga ron. No saan na siya nga inana. Nagmayat gaya manong nemi tumulit stage nga mapamuok koran ti Bendelia kada ipinanti ribon kada mangted kada iti pamadayo iti anak kani so iti first honor iti graduara ti elementarya manong iti adan ti high school manong nemi ada dumanen di iti pakaidadayawan na kung unuoden Awan tinagbalil nga problema iti anak ko manong nemi tanatudyo na singpet. Kadadakmat nga inana amang disiplina kang kuana. Takang kanawin ko bagbag kang kuana. Saan ka kang tumutulad kanya kanak, ha? Sabi, mami, bubuak idi. Kunada. Nga bali, mami. Siyak, nanyaman tanapapoy, di na sa matuloy. Siyak di mangituloy. Kahit nun makadahanon sa abroad. Ano bro ka mo abroad? Ano kasalitam no kanilolong nga baklang ang tensyo? Sa agad yan at ibagbagay na, alisto ka nang tumakil. Tagaputa saan ka nga nakapan sa Amerika. Siya ka no, italain na sa Amerika. Sibibiyag to pala yung lulo ha. Napaotibiyag ka no, dagiti ba nagtulong, kunana. Iso ka no, palang kapapautan di biyag gabakla. Di lang mamin ano anak. Naggraduar kan ti high school. Tuupat pa nga taon, naggraduar kan ti college. Mano nga tatamat ti tawan ko. Bakit kanto na mama? Tanalado ka nga nag-asawa? Nag-asawa? Naganak ko na kuma. Saan kanto nga may bayan, mama? Nagkamara ka na. Saan kanto nga may bayan? Kapot tinakbit minay bayan. Kaduan na kanong amin dita. Ikatay, kuha, mabuntis nga awan ti manging kasar ka na kuha na kat para garagda ka no. Adayo da ito edit panunod ko, anak. Gapot ipatpatig ka. Ipatpatig ka man una mama. I love you, mama. Nagpintasin, nagrag-utiriknak amang mangig, tigas tang sa o, ti may isang anak, nang rona no iyarakop naman nemi. Ura niya itan di bagbagari kiti kasinsin ko, nga may sakabubo, nga naganak awalasang, unoan yaman dita. Nga ibaganda nga nakasaysiyat, saysiyat nga amang tibiyang datadada iti Amerika, nga babak nang di kiti asawa da. Saan ko nga kumperar pa iti bagay kadakwada manong. Kada kami nga the cousins. Umanayin kanya ka naragsakak. Gapo kini Angel. Balirektoriyan manong name ni Angel de graduate high school. Nakalalaing manong name ni Danity College. Agsipod ta. Iskala isuna. Ores ako mga scholar, manong name kabailak, oren niya, kurso ti kayat na, iridwar, tao mas asenselot tango, dumurdur as ti groceryak manong. Imadon na iti empleyado, nagbalinda nga napudno kanyak, gamot na napindas mo ti panagpasweldok, kaya tapay nakakila bonus da manong. Damagan siya, saan nga umay kanyak, amin. Iburay ko kalay iti empleyado manong. Takasapulan damat, nang naroon agad damat pa yung pamilyada, nga bibiyagan da nga anak da. Naging gaman nung naming agturpusen ti anak ko, nga may sa nga summa cum laude. Siya ako ti kararagsakan nga ina, numampay single mamak manong naming. Nadada ko niti stage, nga mangyukor, ken mangipid, mangyawat.
Kadigiti na duma-duma, manong nemi, nga maawat na pamadayo ti anak ko. Nagaro na lang din, idagbit lay suna. Nga warek na ni sursurot, manong nemi, nga nagarubos di kiti luwak. Gapot na talaga makatuhay rik na di kiti iya. Panagbitla ti anak ko. Mawatak mo ta, uri bubuak. Ta English manong nemi, iti na pa nang i-deliver, ngalinukan na ti Tagalog, at apailaok na nga Iloko. Nga awan manong nemi ti sabali, nga nakasentruan, ti diskurso na no saan nga siya. Iti likodan, nga napanawa na karag iti duwa kasinsin ko. Ta muna ti istorya amin nga de cousins manong. Iti likodan ti amin, ket impateg ko isuna. Ing kalikagom ko, iti pa nagturpos na. Akas kasupadi, iti pa nakapahay ko nga inana. Okay, manong nemi. Naibidyo na ita, manong nemi, at nabuya ni Uncle Dencio. Nabuya pa, hindi kiti duha kasinsin ko, agraman, di kita anak. Ay, nga manong nemi, hindi madaman ti okasyon, hindi pa nag-blow out, pa nagpaala mi, siyempre. Timawag manong nemi. Nag-video call ni Uncle Dencio. Nakalaplap sa tlatang bakla manong. Yung nadatuma, kunamlan no, talaga nga lalaki. No datuma manong nemi ka talaga nga lalaki di buses na. Hindi makita di background na manong nemi at dadwa nga babae nga. Uncle? Yeah. Uncle, sino na kita at dating di ko dam? Di mo malasin na nida. Ni Hazel ka ni Karen. Di kita ito kasinsin mo. Ngapin kastamat din dilangada. Nakapakbakit naman din. May kumparar kanya, kada kakasadar kami. Mag-inam tilanga, Uncle, di ba? Kasi kamlag kabsat kini Angel. Hoy, mga cousins, kumusta kayo? Ni Hazel manong name iti si Mungbat muna. Hay, ikaw po ti problema. Kunang mala na akong problema yun dita. At ado nga amang ti problema mi dito yung sika. Problema ti asawa. Problema na kita anak ko. At nakadingar nagbalin ka nakuha na kita. Napiyapagan ka kasin. Panapagbalin mo ni Angel. Nayawawan di kita anak mi dito Amerika. Awan ti mapilik natakneng nasayat ng asawa. Namintalo akon nga na diborsyo. Anya? Ori siya kasin. Kunamit ni Karen. Kunamit na siya tibiyag dito sa Amerika. Apit talaga na mo. Italang impod no bikang kakasin ka bata. Apapalan na ka. Siyak tawapalan niyo. Hindi na siya kumapabal. Hindi nga ba siyak lang sa nga nakadanon dita. Napimpinas mo lang tibiyag dita. Nangaroon na ka nagpindas na negosyo. Ka naglaing ti anak mo. Sus, kastaya. Injak man amo. Italangan mo. Dikat nasa wan. Na nasesad man latibiyag ko. Kana tayo nga talo nga cousins. Di bang pasan manon na hindi pa nagsasarita mi. Kaslasahan ak pala hindi mamati. Hindi mas kanyak tanak ko. Mami, iyas anak. Nabiagsang sangit ka. Why are you crying? Liblapas mi nagsasarita ka da lulong nga Dencio. Kani antim nga Hazel. Kani antim nga Karen. Di cousins? Di kita cousins mo? Nga nakagasgasat nga nakadanon sa Amerika, Mami? Dagsang gasat da.
Awang kanot nagbalingin ka na kita nagda. Nayaw awan da. Sagpadpada da nga namin talungan na i-diborsyo. Tas anda nga makapatang tinasya at nga asawa. Oh my God. Kung nakmalan na kapigpintas ti biyag, dagiti kasinsin ko sa diyay. Nga anak dagiti kasinsin mo, mami. Saan? Nabimpintas ka nung biglang ti biyag ti Pilipinas. Iso nga, awanin turumbeng nga apala kadakwada, anak. Nang naruna, kat nagbaleki ka. Utang ko na yung baga nakim kada kayo dati, mami. Gaputa nagbaling ka na siya at ng ina. Gaputa nagbaling ka na siya at nga anak-anak. Dinak edi tinultulad. Natangkin ti ulok, bubuak. Jack pulos impasnik tinagbasa gaputi barkada. Kadagawan anak. Kadawan sa balingan tapagyamanan no saan nga ni Apo Diyos, anak. Manong name no manen tawagan ni Uncle Dencio ti anak ko, ti apo ko na. Nga yaban na, nga i-recommender na, nga adto iti pang-recomenderan na, nga trabaho, iti Amerika, sa nga pulo sa kinayat ti anak ko. Awan ka nun ti sapurin na pa iti trabaho na dito. Tapag iinagawan di kiti kompanya, manong name isun, gapu nga ruti kinalaing na. Dito waran ti pagyamyamahanak manong nemi tadadanak ti kaske ni Angel nga anak. Ni Auntie Dina. Ay, at apelagundaway mo nga agasawa. Tobing ka man pay. Kaya kay lagkapsat ka ni Angel. Tadi mo mat na baybay ang tabagim. Di Leonora. Auntie hawanan kanyak data. Susapo. Ang tadi kitay madamdamag ko nga may panggap ka di kasinsin mo nga dahesel ka ni Karen. Amo makita makidamdamag ka na kita kakabagyan tayo ang seknan kanakuwada. At nakita ka ladawan di kita kasinsin mo. Ape kasi matan tila nga da. Kasi ladawan lang nakabagbagat unay nga lula. Yan timet. Nabakbakit na pa yung siya ka. Laki ng tilangak. Anti, narigat agoy uyaw. Tamo kakadakwada akit na pindas tila nga da at adadangar di Amerika. Ang imamat. Sapo. Awarin. Awan pagdanagan nyo. Kansan nyo sa unid pa ida. Ay, amom. Dadamag ko mabainda ka nung agbakasyon. Mamon. Ang mga mamaritesa ko na bagada nga maritesa. Yung nagbakasyon manong name nga nagdan dagiti kasinsin ko. Isumit idi manong name nga matandar da iti panakikasaran ni Angel iti asawa na manong name. Amay sa nga businessman nga nakagasgasat kano ti anak mi. Uno anak ko kunak ko ma. Nagsipod ta. Ore no may nga bastarda na laing ken na dahan ti swerte nga nakaasawa akas ken ni Donald nga manugang ko. Manong nemi imatanda na nagbakasyon dagiti kasinsin ko. Kredi yung okasyon nga panagak kalaysa da Donald ken ni Angel. Kat kaslasana ka mamati manong. Sobra siguro mat ti make up dito eh. Kastala gurang manong nemi nga dati nga GRO tilangada. Hoy kasin. Hazel. Sika ni Hazel? Awan, nagbakasyon kami kahit mga atentaran ti kasati. Nakagasgasan nga anak mo. Eh, sana buwag nga rod. Kanya kumatidad mi nga sarabo. Kita, inut-utang mi, tinaramat mi. Ito nagawid kami, kita, hanggang trabaho, tapno mabayadan mi, ti inutang mi, nga inaramad nga may dito. Ay, nagrigat ti biyag sa diyay. Haming matkat, nga ipakat ti adal mi, nga naradwar mi dito. Napatpadasi mi matkat, katinapan nagburas ka di
Ah, napan nagburos ka dagiti na na burburasan na sa diya, Hawaiian, American na. Ha? Ang buras na diya, dagiti anang na diya? Da? Grapes. Nga ora dalang mungis-ngisit. Di mo lamon ang sunod biyang misadya kasin. Dito ta ka. Langam, idi panawan da ka. Langam pala ita. Kung anong taong problema, inidyak maten ti arak. Idi dumtengan ni Angel iti biyag ko. Jakon amot agmisuot. Jakon hasaan ng agrupa ng trupa. Nakais-isa makakangkalayon. Nang runa na makita tanak ko. Nagkasgasat kang handa kami kasin. Sampay na lado ti aming kasin. Anat kasasadyo ita. Single. Na-divorsyo manin. Kanawanin at bayat kada kami sa sinukuma. Bangarot kat customer tilang amin. Ano nung amin taro pa yun, makasta? Nagagarat ti make up ha? Kasi kailan nagdating nga GRO. Hawang gaskeng ka, nakalaplapsat kalatan. Di mo mapanong tagasawa? No. Maminsanak lang nga kaya numampay na alilawak. Nim isumod data, tinitunda kanyak, tinakaimbang, kinakaragragsak, nakakasaysayan nga gasat ko. Ni Angel, ngayon sagot ni Apo Diyos kanyak. Tapno di kasta, maragpat ko, tiragsak, akalkali kagumak, kalpasan, nga nagbalbaliwag. Talo manong nemi dagiti apo ko kini Angel lapasig nga pintas kuwapo ken nalalaing da. Takasano kan tita nalaing manong nemi kadagpadpada nga nalaing di kita naganak kadakwada. Siyak lang nga lula da manong nemi tawagan da iti bubo. Uno tanga. Ngem tangang dakila. Tasyak manong nemi kada kami nga kasinsin. Iti makuna na baligyan kararagsakan ti kasasaan. Numampay jak napadasan ti nagasawa. Napadasak na kanak. Nga ti anak ko. Naisot ng tad kanyak. Iti ragsak. Agrama matendig ti talong ang puko. Iti lang tawen 2020 manong nami nga pimusay na Uncle Dencio iti edad na. Na bedridden. Nagsaksakit manong nami. Dagiti doa ang kasinsin ko tagsinsin nublet di mga asikaso keng kuana. Isudat nagbaling nga caregiver di Uncle Dencio. Nati agdama manong nemi kadadamalas sa pailang sa Amerika dagiti kasinsin ko. Agay ayawan da kanumatan ka dagiti apu ko damanong. Ito ako na ni Hazel ni Karen. Ito na ko talaga kapsot dan. Kaya danto ka no ti agawid dito yung Pilipinas. Hindi mo sinungar ti mga sikaso ka nakwari dito. Naawa mo ti agawid nga naganak uno anak da. Dito nga ron ti pagkasaritak manang nemi kadagyaman naglaunay ti anus mo nang ipasakit sampai kuma. Dadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiripadak nga dimnir ka nagbuya. More power to your program, ano and God bless. Tuwing nga tagyaman nga pagayam mo. Leonora. Thank you kang ka, Leonora. May sakadagiti di cousins. Salamat po.